guys, and we are here at J&J Online Shop. So nandito tayo for mini fridge unboxing. So lumapag na yung mga orders natin. So ready to ship na, but let's see muna kung anong itsura ng mini. Para mas makita nyo ng actual kung gaano yung height niya. Kasi baka minsan yung iba nadi-disappoint na ay ang liit, ay ang laki, ganyan. So, let's see, para mas makita nyo ng actual kung ano yung loob niya, kung ano yung inclusion ng mini fridge. So, available siya in 3 colors, red, pink, and white, as you can see, guys. Pero hindi yata available yung red ngayon, sabi niya. Flyer kasi. And, what else? Let's start. Handle with care. So, yun, meron siyang instruction, but I don't know, it's Chinese. So, ito na siya, guys. Nakikita niyo na ba? It's real. This is for, ang tawag dito, for ano yung tawag doon? Papakita lang. This is for showing purposes only. Ito yung itsura niya, guys. Meron siyang styrofoam for protection. Lagyan na lang natin bubble wrap niya kasi ready to ship na ito. May handle siya. Oh, ang cute. So, let's check. May plastic din. Ta-da! So, then let's open this one. Ooh, meron siyang saksakan. Ito yung adapter niya, guys. Adapter ba tawag dito? Ayan. And partition para hindi na natin ilagay. Baka putol natin. Marifan pa. Ganyan yung height niya. May ano ba ako dito? I don't have ruler. I only have medida. So, para mas maano mo. Sa inches, 10 inches siya o 10 or 11 maybe. Yeah. 10 or 11 yung ano. Sa inches to kasi height yung nandun sa ano sa sample namin. Mga pictures from Facebook. Mga pinapakita namin. Sa cm, let's try. Tama naman siya, 26 cm. 26 cm siya. Height. 26 cm yung height niya. Linis niya. Kaya ano na. Pero totoo naman yung nasa post natin. So, ayan yung laman niya. Nasa gilid yung ano niya. Ayan, 220 volts pala siya. So, tamang-tama sa mga, sa direct, direct na mga saksakan. So, yan. Tsura. Tada! Ayan siya, kasing laki siya kasing tampad siya ng braso ko. Parang ganyan. Pero, pwede nyo ilagay yung mga pabango nyo. Ganyan. That's it for today. So, yun nga yung laman niya. For
orders, just PM me or PM din sa page. Meron din tayo sa Facebook, Twitter, and Instagram. PM us on Facebook, Twitter, and Instagram. Pwede rin siya for resellers. I'll give it to you for the lowest price. Yes, thank you.